Closed doors, I'm a fool for your love. Good morning mga Bex. Papunta na kami ngayon sa bukid. 6:06 pa lang ng umaga ngayon. So, babiyahin na kami. So, ayan yung husband ko. Bumibili siya ng pandesal para pampasalubong namin sa mga tao doon. Tsaka pang kape na rin namin doon mamaya sa bukid. Ayan mga Bex, tabi-tabi. Ganda ng isda dyan. Yan, tabi-tabi yan. Dyan kasi bumababa yung mga bangka na galing laot. Ito yung tinatawag naming free beach. Kasi libre maligo dyan. Pag nandito ka sa probinsya, maghahanap ka lang ng dagat na paliliguan mo. Walang entrance yun. Libre lahat. Yan, o diba? Green na green ang paligid. O, diba mga Bex, ang ganda-ganda? Ang ganda pa ng panahon, hindi mainit. So, hindi kami masusunog mamaya sa bukid. Dito talaga mga Bex, kabi-kabilaan ng mga taniman dito. Kasi yan ang isa sa pangunahing livelihood ng mga tao dito sa Mindoro. Ang pagsasaka, bukod sa pangingisda. Kaya kahit saan ka lumingon, may makikita kang sakahan. Actually kami ngayon papunta din sa sakahan. Ayan, di ba? Kabi-kabilaan ng sakahan dito. Tsaka bukod sa mga sakahan, kabi-kabilaan din na makikita yung bundok dito. Tsaka yun nga, dagat. O, diba? Ang sarap talaga mamuhay sa probinsya. Bukod sa maganda na yung tanawin, mura pabilihin. O, diba mga Bex, nagtataka siguro kayo ang tagal-tagal na namin pero nandito pa rin kami sa kalsada. Share ko lang, alam nyo ba na itong Sablayan ang biggest town in our country? Kaya huwag kayong mag-alala, kahit ang tagal-tagal na, nandito pa rin kami sa Sablayan. O, diba? Ang ganda ng tanawin.
Yan mga Bex, ito ang school nila dito for elementary. Yan, elementary lang ang meron dito. Pag high school na sa bayan na sila. So, obligado silang mag-dorm kung ayaw nilang araw-araw bumiyahe ng sobrang layo. O, diba? Ito na, malapit na tayo dun sa farm. Marami ring nakatira dito talaga. Yan, ang kinabubuhay nila, pag-aalaga ng hayop, pagtatanim. Yan, mga bahay nila. So mga Bex, nandito na tayo sa bukid. Yan. O, diba nakikita nyo kung paano kaganda yan? Yan, nakikita nyo yung tubig na yan. Lake yan. 10 hektarya yan. 10 hektarya yan. Tapos, may mga tilapia dyan at saka kung ano-ano pang isda. Yan. Yan si Ishi, ang aking Jadyon, ang aking mukbang prince, at si Aliyah, ang the quiet girl. Yan ang aking jowa. At saka si Jandy. Baby! Ayan. O, diba? Ang ganda. O, may baka. Good luck naman. Sana walang habulin sa amin. Ayan, ganda ng lake. So mga Bex, umpisa na ng aming walkathon. Yan. Hindi ko alam kung gaano kalayo ang lalakarin namin ngayon. Kasi ngayon lang ako isasama ng asawa ko dun sa tirahan ng mga mangyan na pinapagbantay niya dun sa bundok. Ayan. Ganda, diba? Oh, yung kapatid daw ni Ishi nandyan. Sabi ko na sa'yo, ampun ka, girl. So, siya pala yung tinawagan ni Jowa kagabi. O, diba? Kitang-kita dito yung lake. Hinihingal na ako, mga Bex. Kulang ko sa practice. Si Ishi. So ito, araw-araw nila tong ginagawa. Araw-araw silang umaakyat dito. Samantalang ako, ngayon lang ako pumunta dito. Ay, nakapunta pala. Pero silang, araw-araw sila dito. Kasi, nagtatanim sila. Hi, bidang. Nagtatanim sila dito. Kailangan nila kasi kasuin yung mga pananim. Ayan. Kasi pag pupunta yung husband ko dito, hindi talaga ako sumasama. Kahit pa sabi mo wala akong babyng alagaan. Hindi ako mahilig sa, ayun nga, ganito, lakad-lakad, putik-putik.
So guys, pagod na daw si Jadion. Hindi na daw siya kakahinga. Busog pa kasi siya, di ba? Nagmukbang siya kahapon. Jadion. Mga Bex, may nakikita akong kubo. Feeling ko ito na yung kubo nila. Tapos dito yata kami iiwan para magpahinga at magkape. Dito pala mag-i-stay. Ayan, pagod na ako. Ito po yung patola. Yan, patola. May bunga na po yan? Meron na. Yung nga, binigyan namin sa inyo kapon. Ay, oo nga pala. Kaso ano, Mahaba na. lalim. Yung doon. Tuwing kailan po namumunga ang patola? Ano yan? Pag tinanim po ang patola, gano'ng katagal siya bago mamunga? Sambat klate. Ah, Yung doon naman, yung doon naman siya. Ako. Dami ng gum. Ito po yung ampalaya. Ito naman po, pag tinanim. Mga kalabasa. Ito, kalabasa. Kalabasa yan. Yung mga saging. Ito po yung ampalaya. Yan. Ang ampalaya po pag tinanim Ganun din. Sambat sa klate. kalahati. Ito po, kalabasa ba to siya? Ay hindi, kahawig ng dahon. Ano po to, may mga bunga na. Oo, meron. Ay, ayun. Bago pa lang kasi, pero pag matagal-tagal na yung mga abutin pa itong buwan, dahil bunga dyan. Oo. Padala ko na sa ito. Ayan. Palaya. Dala pa yung bunga eh. Bago pa lang ito ay. Ito nga pag galing nila yung bunga na nabit lang ito. Sukal ito, no? Dati kala mo hindi matanda ito ah. At sila kin ang gusto lutok dito sa bukid ay. Na, alas 11. Ay ngayon lang na maaga dahil nga may gagawin to. Baby. Baby. Ano. Baby. Nakaluka ako. Layo kaya. Lia.